Hello mga kabisyo! This is DJ Robin Sienna, ang pinakamagandang probinsyana in town. Sana napapanindigan ko no? Pero ayun, so for today, ang ibibigay ni DJ Robin ay ang kanyang Robin's Playlist. So start off with These Dreams by Heart. So, gusto kong pinapakinggan yan kapag nalulungkot ako. Kasi wala lang, parang minsan sarap na lang isipin na panaginip yung mga bagay, lalo na kapag nalulungkot ka or hindi mo gusto yung mga nangyayari sa mundo, diba? So, yan, pinapakinggan ko yan. These Dreams by Heart. And then second is yung You'll Be in My Heart by Phil Collins. Ito naman kapag gusto kong i-uplift yung pakiramdam ko. So, You'll Be in My Heart, hindi lang siya like romantic na nag-iisip ako ng someone. Pero more of tungkol din siya kay God. You'll always be in my heart. Or kung may mga friends man ako na namimiss ko yan, pinapakinggan ko yan. Then number 3, yung Don't You Worry Child by Swedish Mafia House. So, medyo kakaiba to kasi EDM siya. So, gustong-gusto ko siya kasi pinapaalala sa akin na, ayun nga, don't you worry child, huwag kang mag-aalala. Kahit na anong nangyayari sa mundo ngayon, huwag kang mag-aalala. Magiging maayos din lahat. Tapos, ito yung last 2 ay mapapakinggan mo to sa 90.7 Love Radio. Yun ay ang When Love and Hate Collide by Def Leppard. Gustong-gusto ko to. As in, kinikilig ako pag naririnig ko siya. Tapos, basta ang ganda lang niya. Gustong-gusto ko siya kapag napapakinggan ko siya. And ang ganda ng meaning niya. Pakinggan mo. Tapos, next ay ang yung... Kalimutan ko yung last. When Love and Hate Collide. Tapos, Sana by I Belong to the Zoo. Oh, OPM, may pumasok. Gusto ko tong kanta nito kasi tinatamaan ako palagi eh. Hindi naman ako broken-hearted. Yes! Pero wala, gustong-gusto ko lang siya kasi ang ganda ng pagkakasulat. Kudos, I Belong to the Zoo. Ayun lang. So, ayun yung top 5 ko mga kabisyo. At kung gusto nyo mapakinggan to, at actually marami ka pang mapapakinggan, lalo na sa programa ni DJ Robin Sienna tuwing alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Kaya pakinggan mo ako kabisyo sa 90.7 Love Radio. At i-like mo na rin ang aking mga social media accounts, sa aking Facebook, Instagram, Twitter, at TikTok, at DJ Robin Sienna. Ayun lang, so see you soon! At pakinggan mo ako kabisyo dito pa rin sa stasyon na walang hate, puro love lang. Mwah! Always your number one. SM Radio Station.